I baptize you in the name of the Father, Son, Holy Spirit. For welcoming Lily sa ano ko, for being Christian. Thank you po sa safe na pagpunta lang po dito. Salamat po sa lahat ng blessings sa nag-aayat sa bless the Lord po kami lagi. Amen. Kami doon talaga. Gusto namin siya yung pinakamaganda. Wow!